Yan po ang ating tinolang manok. Deck the halls with boughs of holly. La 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 la. 'Tis the season to be jolly. Ngayon po, magluluto tayo ng tinolang manok. Po ang ating mga ingredients. Tara, lutuin na natin. Yan, tanggalin muna natin yung taba ng manok. Ayan po mga ka-partners. Yung kabilang side na naman po. Ayan po ang dami niyang mantika na lumabas. Oh. Diba? At tanggalin natin yan. Hindi natin kailangan yun. Ayan po mga ka-partners. Pwede na to. Masyadong luto kasi lulutuin naman natin. Ang tinan mo, ganyan karami nakuha natin. Ay, hindi natin kailangan yan. Tapon natin. Yung may mga gusto sa chicken oil na sinasabi, di ba? One day gagawa tayong ganun, chicken oil. Ngayon po, magigisa na tayo. Lagyan natin naman ng luya. Sunod po natin yung sibuyas. Ayan po, isunod na natin po yung bawang. Actually, kapag po ako yung nagkukuhan, hindi ko talaga nilalagyan ng bawang. Eh kaso na nanimisis yung bawang, kaya sayang naman kung di natin ilagay. Ayan. Ayan po, ilagay na natin ang ating mga manok. Ayan muna natin kumulo. Ayan na po mga ka-partners. Ayan. Ayan, di ba? Lumabas pa rin yung mga yung ano niya, mantika. Ngayon, maglalagyan natin ng asin. At ako kasi gusto ko lagyan ng paminta. Lalagyan ko rin ng paminta. Ayan. Depende po sa inyo ha. Itong paminta na to optional lang. Iba kasi hindi nila nilagyan ng paminta, pero ako lalagyan ko ng paminta. At isabay ko na rin po ang ating sayo kuya, sayote. Yan. Kahuli po yung ating dahon ng malunggay. Another 10 minutes and then lagay na natin malunggay. Luto na nun. Basta lumambot lang yung sayote natin. Yung manok kasi okay na. Okay, mga ka-partners. Ayan na po mga ka-partners, pwedeng-pwede na ito. Yan ang dahon ng malunggay. Malunggay, yan. Napakamahal po ng malunggay dito. Yan. Kung sa atin, sa Pinas, inihingi lang sa kapitbahay, dito napakamahal. Galing pa ng Alberta yan, $5 each. Mga 6 na tangkay. Ka-partners, kain na na! Okay, baby Birel! Hello po mga ka-partners, kain na po tayo. Tinolang manok at saka air-fried na chicken. Chicken pa rin. Chicken pa rin. Masarap po kasi yung fried, tapos sabaw. Let's pray. Let's pray. Father, Son, Holy Spirit. Give you thanks, O Lord, and this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Thank you, Lord. Kain na po. Kain na po. Pansapin ko to sa patis. Mga ka-partners, yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, pwede pa rin po kayong mag-subscribe kung gusto nyo. And paki-like na rin po at share. At kung gusto nyo mag-comment, paki-comment na lang po sa ibaba ng aming video. Sili ang patis. Kain po, mga ka-partners. Alam ko po mga ka-partners, nagsasawa na kayo sa aming mga video. Pero sana wag naman. Wag naman. Baka naman, mga ka-partners. Baka naman. Baka naman. Baka naman.
Huwag tayong bagya. Sarap. Anghang. Sarap ang hang. Crunchy. Di ba? Less oil. Nadalawang oil. Sarap. Sarap na sabaw. Oh, sarap. Thank you, Daddy. You're welcome, Mami. Sili. Anghang. Oo nga. Isa ka lang. Baka... Sabi ko hindi na ako kakain. Pero, As hindi usual. pwedeng hindi ako kakain. As usual. Sarap. Hindi na po siya nagsaing pa ng iba dahil hindi daw siya kakain. I thought. Pero hindi. Reality. Expectation. Minsan po sinasadya niya yon para mabitin kami nang hindi kami tumaba. Ni Daddy. Siyempre, pag wala ng kanin, kung maghihintay ka pa, mawawalan ka na ng gana. Ano naman? Ano naman sa bodad? Siyempre. The best. Lalo na po yung malunggay. The best. Meron po kasi tayong kanya-kanya pagluluto, di ba? Ang ginagawa ko sa mga manok, para matanggal ko konti yung mantika ng manok, pinafry ko muna. After nun, after na ma-fry na siya, matanggal ng konti yung mantika, tatapon ko yun, tapos doon ko umpisa yung gigisahin. Tapos papalambutin mo na lang. Usually ginagawa natin, di ba? Ginigisa ka agad. Bawang sibuyas, tapos luya. And then sabay natin yung manok, di ba? After mo magluto nun, pag naluto na siya, makikita mo ang daming mantika na nakalutang, di ba? Pero sa atin, konti lang. Tal nga po, tinatanggal pa namin yung yung skin. Lalo na nung buntis ako ni Daddy. Tinatanggal po namin yung skin. Ngayon, Kaya nakaipon kami ng chicken skin. ginawa ko siya ng Chicharon. chicharon. Balat ng Gusto mo? So, less oil din po to kasi air fryer po yung ginamit niya. At mga partners, The best. panalo. Panalo. Panalong panalo. Kahit walang magic sarap. Tsaka pala, Kahit walang betchin. hindi tayo gumagamit ng mga ganon. Baletsil lang ginagamit natin. Asin, paminta. Sarap. Sarap ng anghang. Sisipunin ka sa sarap. Sarap pati ng sabaw. Gusto na ako. Gusto na sili. Sawa-sawa. Buat ng sabaw. Ayan. Sili pa. Papakanin ka pa sa sarap. Yeah, Daddy. Mapapasinghot ka sa anghang. Nakapamilya dyan. I'm done. Nakapamilya. Kain na. Thank you, Lord. Sige po mga kapakners, maraming salamat po sa panunood. Till next time, keep safe and God bless. Nga po pala sa mga viewers natin dyan,
At saka sa mga subscriber natin at sa mga hindi pa po nagsasubscribe at bago sa channel natin, please subscribe na po. La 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 la